Para sa video na ito, makikita nyo naman na pinalad tayong makahiram ng Apple Macbook Air at Pro M1. I have been testing them for a few days na and a review will be out soon. Meron ba kayong mga tanong na gustong malaman? O baka kailangan nyo lang ng konting push para mabudol? Leave your questions below para ma-feature natin sa ating review. But for now, enjoy the unboxing.